It's me, Lalaine, at sa videong ito is ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng homemade wax or sugar wax. Para po sa mga kababaihan at sa kagaya kong nabiyayaan ng extraordinary hair. Itong video na to is sobrang effective, mura, at sobrang daling gawin. Pero bago natin simulan, huwag po natin kalimutan mag-like and mag-subscribe ng channel ko. Kaya, let's start! Ang kailangan natin is asukal. 3 kutsara lang yung nilagay ko, pero depende pa rin sa inyo kung gaano kadami yung gusto nyong gawin. Take note, asukal po yan, hindi siya coffee mate. Tapos lemon. Kung wala naman kayong lemon, pwede rin kayong gumamit ng suka o kaya naman kalamansi. Hihiwain lang natin yung lemon, tatanggalin yung juice at ihahalo natin sa asukal. At pag ready na siya, ang susunod naman natin gagawin ay papakuluin lang natin siya sa mahinang apoy. Huwag natin tigilan ng kahahalo para hindi masunog yung ating asukal.
At kapag nakita nyo nag-brown na yung asukal, pwede nyo na po siyang patayin. Paalala, palamigin po muna natin siya bago hawakan. At para malaman natin kung okay na yung ginawa nating wax, kukuha lang tayo ng konting tubig at patakan lang natin siya ng konting-konti. Pagkatapos is hawakan natin yung asukal at i-feel natin kung sticky na po ba siya. Pag ganyan yung consistency na nakikita nyo is okay na po yung asukal na or sugar wax na ginawa nyo. And again, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye!